everyone! Welcome back to my channel, and for today's video, gagawa po ako ng review about Luxe Organix Whitening Repair Essence Toner. It has niacinamide and lycoric extract which brightens your skin, evens out skin tone, lightens acne scars, and dark spots. So, ina-apply ko po siya sa morning before I apply my moisturizer. This one is a first step sa aking skincare routine. So, bakit ko ba siya ina-apply every morning at hindi sa gabi? So guys, ina-apply ko po siya sa morning basically because it protects my skin from the heat of the sun. It protects my skin from pollution and also brightens my skin at the same time. And it is gentle also on my skin. It has a shine-free complexion which is, alam niyo naman dito sa Philippines, medyo mainit. So I really think na kailangan ko siyang i-apply sa aking skin muna para after ko mag-apply ng makeup, hindi masyadong oily yung aking face. Kasi although I am, yung skin ko po is dry skin, yung T-zone ko po na part is super oily. So, I need to apply something para naghanap ako ng toner na dapat i-apply ko po sa skin ko na para hindi masyadong shiny yung skin ko at para mayroong mattifying finish sa aking skin. So, napansin ko talaga na every time I apply this product and after I apply my fresh Skin Lab Jeonju Aloe Cooling Gel na as my moisturizer and I apply sunscreen, para mayroon talaga siyang matte finish sa aking skin after I apply powder. Tapos, every time nilalagay ko yung phone ko sa cheek ko, hindi magta-transfer yung makeup ko dun sa screen ng aking phone. Meron talaga siyang mattifying finish and sobrang importante kasi na unahin natin yung skincare before tayo mag-apply ng makeup to protect our skin or to protect yung pores natin from absorbing yung mga dirt sa environment, mga day. So, especially yung makeup natin. Sobrang dirty ng makeup natin, mga day. So, kaya I really think na sobrang importante na mag-apply muna tayo ng toner. So, yung kiniklaim ng product nito is that it prevents, it helps improve the skin barrier which is a plus kasi yung skin natin, yung mga sensitive skin na kung mga inday, I think it is very important kaya hindi nyo nabilhin yung Laneige Cream Skin Refiner kasi yung favorite ko na Laneige Cream Skin Refiner is that it protects your skin and it repairs your skin barrier. So this product, it helps improve your skin barrier para to prevent breaking out and to prevent yung mga hyperpigmentation. And it prevents the skin from losing water and protecting it from pollutants and toxins, making it gentle on the skin. So it enhances skin texture and smoothens while reducing hyperpigmentation causing by sun damage, giving skin a lighter and more even skin tone. Hindi po siya oily, wala siyang oily na parang greasy feeling afterwards. Parang ina-absorb kaagad siya ng aking skin, so which is a big plus kasi at least man lang dili ka ma-stress out pag mag-apply kag foundation or if you're going to apply tinted sunscreen kasi if you are going to apply yung kanang mga oily nga mga toner, mga dye, mahirap siyang i-blend sa sa ating foundation or sa ating tinted sunscreen and baka mag-crease pa siya sa ato ang face. So ma-wrong gid kayo mga dye. Like napansin ko talaga na nagbe-brighten yung skin ko, na-heal yung aking mga acne marks. Kasi parang 3 months din ako hindi nakapag-facial kasi sobrang busy ng aking schedule. But I really love this product. Actually, ito yung ginagamit ko every morning kahit hindi na ako mag-wash or mag-cleanse ng aking face. I definitely recommend this product to you guys kung gusto nyo po ng pasok sa budget na toner. But I haven't tried using this one at night. Basically, kasi sa umaga ko lang siya mas kailangan because it protects my skin and it repairs my skin from sun damage and it protects from pollution. Yung skin blemishes ko, hinihil niya yung hyperpigmentation. So, parang mas more on, kailangan din na ko siya i-apply in the morning kaysa sa gabi. Kasi pag sa gabi, yun na yung tomato glass skin na toner or yung Sambay Miko na tea tree every time pag nagbe-breakout ako. But so far, ngayon hindi naman ako nag-breakout. Is maglalast ng like 3 to 4 months sa akin kasi sa umaga ko lang po siya ina-apply and it is very affordable. It retails for 349 pesos. In fairness talaga sa Luxe Organix, they have so many different products for different skin types and for different skin problems. So, if you guys want a pasok sa budget na toner for your skincare routine sa umaga, I definitely recommend this product to you. So, ina-apply ko po siya by, yun lang, yung simple lang mga dye, cotton pad. Let's just imagine na umaga ngayon at sobrang init sa labas. So, ganyan po siya. So, hindi po siya oily. Para siyang kanang water ragid siya mga dye. So, dili mag-uol. Tapos, sobrang bango niya.
and mag-absorb din siya sa ako, ma-absorb din siya sa akong face. Ew. So gusto ko na mag-share sa inyo guys, in sobrang serious na ng coronavirus ngayon sa ating bayan mga day. As much as possible, wag po kayo lumabas na inyong bahay, stay indoors, and mag-Netflix na lang mo or just watch my videos. So, washing your hands thoroughly mga day, and yung pinaka-importante sa lahat is linisin nyo din yung inyong phone. Grabe jud ang germs sa cellphone mga day, masing asar siya mulagpot. But at least, maglagay po kayo ng alcohol sa cotton pad and linisin nyo po palagi yung phone ninyo, wag lang yung kamay ninyo mga day. And avoid touching your face. Ako, I've been avoiding touching my face for like dugay na kasi parang iniiwasan ko pong magka-breakout. So dahil dun, every time I touch my face, ito po yung backhand. Sa backhand ko lang siya ginaanak mga day, hindi talaga yung kamay ko. Kasi grabe gid ang germs sa ato ang mga kamot mga day. So at least man lang if na yung mga something sa inyong face, like gamitan inyong kani mga dye or kani, I don't know if mukamang ba ang coronavirus, but at least man lang dili jud kani directly yung i-apply sa inyong face. Grabe na jud, like it's getting serious, getting out of hand. Grabe na jud ang mga news nowadays, maka-paranoid. But at least guys, just stay indoors, and avoid going out with your friends, avoid going to crowded places. Pag okay na, pwede na gid mo ato sa Watsons mga day para mo palit og Luxe Organix Whitening Repair Essence Toner. But as of now, ayo lang sa mo pag ato sa Watsons mga day. Stay indoors lang sa jud, dili pa mo pud kailangan nimo palit mo ani. Daghan pa stock ang Watsons ani mga day, so di mag-go all mga day. Yeah, let us protect our family, protect our friends by not going to crowded places. Ako grabe man ko introvert, so di na siya problema sa ako But pwede man sab mo mag-communicate through internet sa inyong mga friends, or pag video call na lang mo, pagtagay na lang mo sa kuan mga day kanang messenger, pag video call na lang mo sa inyong mga friends. Kay magdili jud mga day nga mugawas karon, kay scary jud kayo kay scary. But nasad na ako sa part na kailangan pa namo mo go to work. But bahala na jud si Lord sa tanan, mga day. I protect myself by drinking Berocca, Luxe, sa kaya di ang mga vitamins ng imnon mga day, and I hope you do too. Wag lang kayo mag-hoard, but also hoard yung mga vitamins, kaya mo na ang mas kailangan to fight, that we need to have strong immune system to fight the virus mga day. As in like, I really did not expect like 2020 would be this hard, and lahi ra jud ang 2020 gid ka mga day. Like I look up 2020 as a self-love mga day, pero lahi ra jud ay ang daming hindi natin in-expect na mangyari this 2020, and I really hope na ma-okay na jud ang tanan. Let us protect our family, protect ourselves, protect our loved ones, protect everyone. Lahi ra jud. So thank you so much for watching this video, you guys. I hope you guys love this video, this Luxe Organix Essence Toner review. And if you do, please hit the like button, and since you're already here, might as well subscribe on my YouTube channel and follow me on my Instagram account for more videos. I'll see you guys soon. Bye!